Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Juanito. Taong 1962, Caminto, Leyte. Noong mga panahong ito, nakatira ang pamilya ni Juanito sa isang liblib na baryo sa Caminto. Malayo yun sa kabihasnan at para mapuntahan mo ito, kinakailangan mo munang tumawid ng mga kabundukan. Sumatotal, inaabot ng halos 7 bundok ang kinakailangang tawirin bago nyo marating ang baryo. At ang ganoong layo ng lugar nila ang naging dahilan upang hindi sila basta-bastang makilala ng mga tao sa bayan. Pamilyar lang sa mga ito ang kanilang mga muka, ngunit sa kabuuan, kilala sila nito bilang mga manlalako ng mga gulay at karne ng mga ligaw na hayop. Isang beses sa isang buwan, bumababa ang piling lalaki sa baryo. Kabilang narito si Juanito, gawa ng siya ang namumuno sa pangkat ng mga manlalako. Bago sila umalis ng baryo, paulit-ulit niyang sinasabi sa mga ito na iwasan ang pakikipagtalo sa kahit na sinong tao sa bayan ng inupakan. Panatilihin din nila ang maamo nilang pagmumuka at kahit na anong mangyari, wag na wag silang magrereklamo kapag may mga nambuburaot sa kanila. Para sa kanya, yon ang pinakamahalagang bagay upang makaiwas sa mga kaguluhan na hindi nila inaasahan. Estrikto sa pamamalakad itong si Juanito at kapag sinabi niya, obligado ang mga nasa ilalim na sundin ito anuman ang mangyari. Katunayan, marami na siyang nasubukang mga kasama kaya yung mga sumunod medyo natakot at tumanda na. Bilang mga tao sa bundok, hindi sila mulat sa makabagong sibilisasyon. Ang mga paniniwala nila ay nagmula pa sa mga datu na minsang nakipaglaban sa mga paniniwala at mga tradisyon ng mga dayuhang mananakop. Isa ito sa mga rason kung bakit nasa tagong lugar at malayo sa sibilisasyon ang kanilang tahanan. Gayunpaman, sa pagwakas ng mga digmaan at sa pag-alis ng mga mananakop, natutunan nilang makibagay sa panibagong panahon. Kahit bumababa sila para mga lakal, hindi nila pinahihintulutan ang kahit na sino na bumali sa kanilang mga paniniwala. Natatali rin sa mga limitadong bagay ang kanilang pagpunta sa mga bayan-bayan upang maiwasan ang pagpasok ng mga lason sa kanilang utak. At kagaya ng mga datong minsang naghari sa mga isla at lupain, bawat isa sa mga manlalakong sinasama niya, nasisiguro niyang palaging may tangang karga. Hindi basta-basta ang dinadala nila kapag sila'y bumababa. Dahil sa lahat ng oras, nakatatak na sa kanila ang pagiging alerto at handa. Alam nilang ang mga lupang pupuntahan nila, pugad ng mga kalaban na nakikisabayan sa pamumuhay ng mga ordinaryong tao. At ang ganong kaisipan ng palagi sa kanilang nagtutulak para maging handa sa anumang oras at pagkakataon. Ordinaryo man kung titingnan ng grupo ni Juanito sa mata ng tao, alam niya na sa mata ng mga may alam na lihim na aral, hindi sila basta-basta. Di man kasi sa pagmamayabang pero bawat kargang pagmamayari nila, nasisiguro niyang buhay at may bisa. Ayon pa sa kanya na, may mga karga silang namana sa kanilang mga ninuno na masyado nang napakahirap hanapin ngayong pangkasalukuyan. Bukod kasi sa wala ng paniniwala ang mga tao, unti-unti na ring nawawala ang mga lugar kung saan isinisilang ang mga mutya. Nga pala, para magkaroon kayo ng ideya, hayaan niyong magbigay ako ng iilang detalye ukol sa kanya at sa pangkat na kanyang pinanghahawakan. Kung hindi ninyo na itatanong, binubuo ng 6 katao ang kanilang grupo. Bawat isa may kanya-kanyang tungkulin sa pangkat. Hindi lang sila basta-bastang naglalako ng mga paninda dahil sa harap ng panganib, alam nila kung ano ang kanilang gagawin. Sa kanilang 6, merong purong manggagamot. Taliwas sa kanilang 4, wala itong kahit katiting na pangkombating karunungan. Limitado lang din ang pangdepensa nito
kaya ito palagi ang kanilang binabantayan sa oras na nakarating na sila ng bayan. Maliban sa purong manggagamot, dalawa rin sa kanyang mga kasama ang nakatuon ng karunungan sa kalasag at nagbibigay sa kanila ng mga depensa gamit ang buhay na salita. Ito ang namamahala sa proteksyon upang masigurong walang makakatagos na kalaban sa kanilang hanay. At ang natitirang dalawa, ito na ang nagtataglay ng karunungan ng purong pangwasak at opensa. Ang dalawang yon ang nakikipaglaban sa mga nilalang na kanilang kinakaharap sa daan man o sa mismong baryo na kanilang pinupuntahan. At si Juanito naman Pinuno ang nagtataglay ng karunungang tangan ng 5 na nasa mataas na antas pa. Kahit kaya niyang lumakad ng mag-isa, hindi niya ito ginagawa dahil alam niya na mas madali kapag kasama niya ang 5. Pero sa harap ng hindi matatakasang panganib, nakahanda siyang gumamit ng matinding puwersa kung ito ay labis na kailangan. Kilala rin siyang may paninindigang tao at tapat sa lahat ng kanyang mga sinasabi. Bagaman magkakalapit silang 6, nananatiling misteryoso ang minana niyang mutya. Walang kahit na sino sa kanilang baryo maliban sa kanya at sa nagpasa ang nakakaalam ng tungkol sa pangalan nito. Subalit sa kabila nun, alam ng mga taong yon na ang tangan niyang mutya ay sumasaklaw sa abilidad ng kanyang dinadalang pangkat. Ito rin ang rason kung bakit siya ang namumuno sa kanilang lahat kahit ubod na ng lakas ang mga ito. Dahil sa gano'n nilang abilidad, wala pang kahit isang nilalang ang bumangga sa kanila na nakapagkwento ukol sa kanilang mga kakayahan. Bagay na nagdulot naman ng matinding pagkasindak sa iba pang mga nilalang na matagal nang nakakakilala sa kanila. Ngunit kahit gano'n na sila kalakas, hindi pa rin niya maipagkakaila ang iilan sa mga nilalang na naglalakas loob na sila'y kalabanin. Noong una, hindi naman nila ito pinagtutuunan ng atensyon, ngunit sa katagalan, napagtanto nilang seryoso ang mga banta na kanilang natatanggap. Bukod kasi sa may kalakasan ng mga nilalang, nagmula rin ito sa lahi ng mga aswang na ilang dekada na nilang hindi naririnig ang pangalan. At ang lahing yun Pinuno, ang pinakaganid sa karne ng tao. Wala silang pakialam sa sumpa ng pananalo. Basta ang mahalaga sa kanila, makakain sa araw-araw. Lahat din ng mga baryo at bayang minsan na nilang pinagpugaran, halos maubos doon ang mga tao. Mahilig ding maghanap ng mga antingero at albularyo ang mga ito dahil para sa kanila, nagtataglay ang mga ganoong uri ng tao ng malinamnam at napakasarap na karne, higit pa sa lasa ng isang sanggol. Sa mga unang buwan, pawang nararamdaman lang naman nila ang mga nilalang na nagmamasid mula sa malayo. Nakadistansya ito sa kanila, animoy nararamdaman ito ang kanilang malalakas na karga. Dahil sa ganoong sitwasyon, palagi silang alerto tuwing bumababa sila ng bayan. Pasimple ring nakakubli ang kanilang mga armas upang madali nila itong mahugot sa sandaling yon ay kakailanganin nila. Kumpiyansa si Juanito na hindi sa kanila lalapit ang mga ito hanggang sa dumaan pa ang 3 buwan. Habang pabalik-balik sila noon sa bayan, pansin na pansin naman nila ang tila bang paglapit ng mga nilalang. Hindi naglaon, laking gulat na lamang niya nang sumalubong ang isa sa mga ito sa kanila. Labis niya itong ikinagalit, kaya bago pa man makalayo ang nilalang, matapang niya itong kinumpronta. Hoy! Alam mo ba kung anong ginagawa mo? Demonyo ka! Kailan pa ako nagbigay sa inyo ng pahintulot na lumapit sa amin? Kaya kitang patayin ngayon dahil dyan sa ginawa mo. Nang marinig naman ito ang kanyang paninindak, hindi ito umimik. Sa halip tumitig lang ito sa kanila habang nakangisi. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang bumulong ng orasyon sa kanyang kamay na siya namang dali-dali niyang binato sa noo nito. Pagtama naman ang orasyon dito, bigla naman itong humandusay sa daan habang nangingisay at bumubula ang bibig. Ora mismo,
Pinalibutan ito ng mga tao sa paligid na saksi naman sa mga pangyayari. Pero inakala ng mga ito na inatake lang ang taong yon ng kanyang sakit, kaya wala itong pinagdudahan na kahit na ano. Nang mapansin naman yon ng kanyang mga kasama, sapilitan naman siya nitong pinalayo sa lugar. Alam kasi nila na hindi siya titigil hanggat nakikita niyang may buhay ang taong hangad niyang patayin. Paglayo naman nila sa lugar, pansamantala silang humanap ng mapagpapahingahan. Upang walang makarinig sa kanilang pag-uusap, hanggat maaari lumayo sila sa mga bahay-bahay. Pinagmasdan din nila ang buong lugar, lalo na ang mga taong napapadaan. Di nagtagal, nang mapansin nilang wala namang kakaiba, dito na sila nagsimulang mag-usap. Pinuno, tila yatang nagpadalos-dalos kayo kanina. Baka naman na taon lang yun. Kung sana, pinagpasensyahan natin sila, di nagawa natin ngayon ang ating mga trabaho. Hindi naman sa sinasabi kong mali kayo. Ang sa akin lang, palagi natin isaalang-alang ang pag-iingat. Walang makapagsasabi sa mga mangyayari. At kahit na anong oras, pwedeng bumaliktad ang sitwasyon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siya roong tumitig habang seryosong sumasagot. Alam ko ang tungkol dyan. Kaya hindi mo na ako dapat pangaralan. May mga rason ako kung bakit ko pinarusahan ang demonyong yun. Una, binalaan ko na sila noon pa. Kaya kapag hindi ko yun ginawa, magiging katawa-tawa ako sa paningin ng mga nakakataas sa kanila. Iisipin nilang puro lang tayo pananakot. Ngunit wala tayong kakayahan na magpakita ng ating pangil kapag kaharap na natin ang totoong kalaban. Para saan pa ang ilang taon nating pagsasanay kung hindi naman natin ito gagamitin? At kung sakali mang sumiklab ang gulong ito, hindi ako magdadalawang isip na gawin ang nararapat. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kanyang mga kasamahan kundi ang sumang-ayon. Ilang minuto pa ang lumipas, imbis na pagtuunan nila ng pansin ng tungkol dito, minarapat na lamang nilang kumain ng pananghalian. Habang tumatagal, paunti-unti namang bumaba ang tensyon sa pagitan ng kanilang pangkat. Inakala nga nila noong makakauwi sila ng gano'n ang sitwasyon, pero kinahapunan, may mga lumapit sa kanilang albularyo na pawang tagabayan. Humihingi ito ng tulong sa kanila ukol sa mga aswang na matagal na roong nakatira. Dagdag pa ng mga ito na nakita nila ang ginawa niya, kaya nasisiguro ng mga ito na sila ang taong matagal na nilang hinihintay. Dagdag pa nito na matagal na sila nitong minamanmanan, ngunit sadyang hindi nila kayang maunawaan ang taglay na presensya ng bawat isa. Bukod sa nababalot ito ng sabulag, nililito rin sila ng presensya ng mga ito kapag sinusubukan nila itong silayin gamit ang kanilang mga diwang hiwaga. Nang marinig naman nila Juanito ang sinabi ng dalawang antingerong dumating, agad naman nila itong pinaupo. Sa halip na magpakilala, inunahan muna nila ito ng mga tanong. Bilang mga dalubhasang antingero, gusto lang din naman nilang makasiguro. At para magawa ito, kailangan nilang malaman ang totoong pagkatao ng dalawa. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, nalaman nilang mga albularyo itong nanggagamot ng mga simpleng karamdaman. Noong una, marami silang saklaw na karamdamang pwedeng gamutin, pero nang dumating ang mga aswang sa kanilang lugar, nilimitahan lang sila nito sa mga karamdamang pawang mababaw. Dagdag pa ng mga ito na, magmula noong lumaganap ang lahi nito, pawang mga usog at bati na lang ang pwede nilang matulungan. At kapag lumagpas doon ang karamdaman ng isang pasyente, kinakailangan na nila itong tanggihan. Sa oras na hindi nila ito sinunod, isa sa miyembro ng kanilang pamilya ang mamamatay. Kapag naman lumabag sila ng 3 beses, lilipulin na ng mga ito ang kanilang angkan. Pagtatapat pa ng 2 na, may 3 ng albularyo sa kanilang lugar ang naturuan ng leksyon dahil sa hindi nito pagsunod. Kaya nung mapagtanto nilang masyadong malakas ang mga nilalang, kahit labag sa kanilang loob, napilitan silang sumunod.
Di naman sila masisisi ng mga tao, lalo pat may pamilya din silang kinakailangang protektahan. Matagal na ho ritong talamak ang patayan. Kami man hindi may tatanggi ang lungkot kapag may nakikita kaming taong hindi namin kayang tulungan. Lagi kaming napapaisip kung ano ang rason ng aming buhay, kung bakit umiiral kami sa mundong ito. Pero ngayong narito na kayo, mukhang nauunawaan na namin ang plano ng Panginoon. Kaya nga kami naglakas na loob na lumapit, kahit kapalit ng inyong pagtanggi kung sakali ay ang aming mga sariling buhay. Nang marinig naman ni Juanito ang sinabi nito, naunawaan na niya ang lahat. Bilang pagkilala sa katapangan ng dalawa, nagpasya siyang tanggapin ang pabor na hinihingi nito sa kanila. Tutol man doon ng dalawa niyang kasama, wala na rin itong nagawa, kundi ang sumunod. Matitiis niyo ba na sikmurain ang pagkamatay nila kung sakaling hindi natin sila pauunlakan? Tandaan ninyo, iba-iba man ang ating mga paniniwala, magkakapatid pa rin tayo. At ang magkakapatid, likas na nagtutulungan para hindi mapahamak ang bawat isa. Ngayong araw na ito, idinedeklara ko ang digmaan sa pagitan ng ating pangkat laban sa ang kanila. Hindi natin kailangang matakot sapagkat simulat sa pool, tayong nangingibabaw sa lahat ng hindi natin kaisa. Nang marinig naman ito ng 5 niyang kasama, ramdam nito ang matinding pag-aalala. Maging sila man kasi, alam na ang magiging bunga ng digmaang tinutukoy niya. Ngunit sa kabila nito, hindi sila umiwas. Alam nilang isa yun sa mga dakila nilang tungkulin, kaya nakahanda silang ito ay panindigan. Matapos naman nilang magkausap, ora mismo sumama sila sa 2 albularyo. Sa tulong ng mga ito, inaasahan nilang marami sa mga tao roon ang papanig sa kanilang kagustuhan. Dagdag kalamangan din para sa kanila ang pagkakaroon ng maraming kaalaman ng dalawa sa baryo kung saan sila mananatili. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na nga nila narating ang mismong tahanan nito. Bagaman hindi gaano kalakihan ang bahay ng albularyo, maaliwalas at komportable naman ito. Malayo rin yun sa mga kabahayan, kaya hindi sila gaanong nababahala na baka merong nagmamanman sa kanilang mga ikinikilos. Para naman hindi masayang ang mga dala nilang kopra, inutusan nila ang mga kamag-anak ng albularyo na ibenta muna ito. Pinasamahan din niya ito sa kumbatero at mananalag upang makauwi ito ng walang galos. Matapos ang pangyayari, dito na sila nagplano. Sinaliksik niya ang pugad ng kanilang mga kalaban at ang mga daang nagdudugtong patungo rito. Literal na masinsinang pag-aaral ang ginawa nila para lamang makabuo ng plano na magiging epektibo sa kanilang mga kalaban. Pagsapit naman ng gabi, nang makabalik na ang mga kamag-anak nito, matyaga naman silang naghintay sa maaaring pagbisita ng mga nilalang. May kutob kasi silang darating ang grupo at hindi nga sila nagkamali. 9:00 pa lang noon ng gabi nang masipat nila ang pagdating ng pangkat. Dahil sa pangyayari, dali-dali namang humanay ang kanyang mga kasama sa kanyang likuran. Pumasok na rin sa loob ng bahay ang 2 albularyo upang hindi sila basta-bastang masindak ng mga nilalang. Paglapit naman ng mga ito sa bakuran ng bahay, naglatag siya roon ng marka na gawa sa purong usal. Pagkatapos tumingin siya sa pangkat na dumating habang seryosong nagwiwika. Sino man ang pumasok sa linyang ito, ituturing kong katunggali ngayong gabi. Pwede tayong magkausap ng hindi gumagawa ng kahit na ano. Kilala niyo naman ako, mga kaibigan. Likas sa akin ang pagtupad sa mga bagay na aking inilalahad. Nang marinig naman ito ng kabilang panig, nasipat naman niya ang pagsiangil ng mga nilalang maliban sa namumuno sa kanila. Ayon kay Juanito, ang pinuno ng pangkat ng mga aswang ay isang matandang lalaki na medyo uugod-ugod na.
Nasa 10 rin ang bilang ng mga ito, pero hindi roon kasama ang iilan pa sa mga kalahi nilang magmamasid sa malayo. Matagal ka na naming kilala, Juanito. Alam kong ginagalang mo ang aming lahi, kaya hindi ko inaasahang mangyayari ito. Pero hindi bale. Ang mga nangyari ay nangyari na, at wala na tayong magagawa para maibalik pa ang lamat ng ating mga tiwala. Sa ngayon naparito kami para magtanong hinggil sa ginawa mong pagpaslang sa isa naming kasamahan. Batid kong alam mo na hindi ito nagustuhan ng nakakataas sa aming lahat. Gayunpaman, gusto niyang malaman ang katotohanan at kung hihingi ka ng tawad, maaari pa nating maituwid ang mga kaguluhang nangyari. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang napadura. Hindi siya dumura sa lupa, bagkus sa mismong muka ng matandang kanyang kausap. Maya-maya pa, dala naman ng pagkagulat ng nilalang, ipinakita nito ang matatalas nitong pangil. Nang mapansin naman niya ito, ngumisi lang naman siya at sa isang iglap walang pagdadalawang isip niya itong pinugutan ng ulo gamit ang enerhiyang itinuon niya sa dulo ng kanyang daliri. Nang mapansin naman ito ng mga kasama ng matanda, bigla naman itong nagsipalitan ng anyo kasabay ng buong puwersa nitong pagsugod sa kanya. Pagsilay naman niya sa mga ito, muli siyang nagbitaw ng mga orasyon kasabay ng mabilisan niyang paglapat ng kanyang palad sa lupa kung saan siya nakatayo. Matapos naman niya itong may sa katuparan, agad naman siyang tumingin sa mga nilalang at pagkasambit niya ng huling 2 buhay na salita, umahon mula sa ilalim ng lupa ang mga maiitim na bakal na pawang mga sibat. Isa-isa itong tumagos sa katawan ng mga nilalang bago ito tuluyang maglaho. Pagbagsak naman ng mga ito, inutusan niya ang lupa na lamunin ang mga labi ng kanyang mga kalaban. Nang marinig naman ito ng lupa, bigla itong nagkaroon ng mga uka na lumamon sa mga labi. Maya-maya pa, nang mailibing na ng tuluyan ang mga nilalang, gulat na gulat namang lumabas ang mga albularyo buhat sa kanilang mga nasilayan. Pagtanong naman ng mga ito, may hinahon naman yung sinagot ni Juanito. Hindi Latin ang pinakamakapangyarihang lengguwahe, kaibigan. Tandaan ninyo, may mga sinaunang salita na kinalugda ng mga bathala. Sa pamamagitan nito at ng inyong pananalig, walang kahit na anong bagay ang imposible. Isa yan sa karunungang matagal nang sinusunod ng aming pamilya. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, yun ang naging katapusan ng gabi. Kinabukasan, kahit walang nangyayari, alam nilang hindi na mapayapa sa kanilang lugar. Sa sobrang dami kasi ng mga tagapagmasid ng mga ito, tanging ang bahay na lamang ng albularyo ang alam nilang ligtas na masilungan. Sa mismong araw ding yan, maraming mensahe ang walang sawang dumarating sa kanila. Nagmumula ito sa mga taong namanipula ng mga nilalang, kaya hindi nila ito maaaring saktan o galawin. Iisa lang din ang sinasabi ng mga ito, at yun ay walang iba, kundi ang pag-anyaya sa kanila ng namumuno sa lahi. Nabanggit din ng mga ito na, sa oras na hindi sila susunod, papaslangin nila ang lahat ng taong kanilang inutusan. Matapos naman itong marinig ni Juanito, agad naman siyang nag-isip ng paraan. Sa puntong yun kasi, naniniwala siyang 2 alas na lamang ang meron sila. At yun ay walang iba, kundi unahan ng mga kalaban o makipagdialogo sa mga ito kahit alam nilang masyado itong delikado. Pagtungtong naman ng hapon, hindi na sila mapakali sa loob ng bahay. Bagaman marami ang pangontrang inilibing ng albularyo sa lugar, may mga pagkakataong napapasok pa rin ito ng mga aswang na nasa mababang uri ng kanilang mga kalaban. Wala silang ideya kung ano ang ipinunta ng mga nilalang, ngunit may kutob silang parte ito ng pagmamasid. Hindi naglaon, nang sumapit na ang dapit hapon, dito na sila nagsimulang umusad. Liblib na lugar malapit sa bundok ang kanilang pinuntahan,
dahil doon umano naninirahan ang pinakapinuno ng lahi. Kagaya ng mga ermitanyo, hindi naninirahan ang nilalang na yon malapit sa mga tao dahil kapag ginawa niya ito, magiging limitado ang kanyang pagkilos. Inaasahan naman yon nila Juanito, kaya nung lumakad na sila, matinding paghahanda ang kanilang ginawa. Hindi na rin sana nila pasasamahin ang dalawa, ngunit napilitan silang pagbigyan ng mga albularyo dahil sa kagustuhan itong masilayan ang kanilang mga gagawin. Mapanganib man ang kanilang pupuntahan, nangako ang mga itong handa sila sa lahat ng pwedeng mangyari. Pagsapit naman ng 7:00, bitbit ang kanilang mga sulo, matapang silang umusad sa kakahuyan. Kahit wala pang kalaban, nakahanda na ang bawat isa sa mga bagay na pwedeng mangyari. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nila nakita ang 2 patay na punong nagsisilbing arko papasok sa lugar ng mga ito. Pagdaan naman nila roon, nakaramdam sila ng kakaibang presensya na mabilis na bumalot sa buong paligid. Nagsimula na rin silang makakita ng kakaiba, kagaya ng mga labi na nagkalat kung saan-saan. May mga howlaring nakasabit sa kahoy na naglalaman ng mga taong walang sawang sumisigaw ng tulong. Sa loob ng ilang minutong pag-uusad nila roon, pakiramdam nila narating nila ang impyerno sa mundo ng mga buhay. Dagdag pa niya na, yon ang kauna-unahang pagkakataon na makasilay siya ng pugad ng mga aswang na merong mga biktimang nasa humigit 100. Sa sobrang dami ng mga ito, hindi nila ito kayang patahimikin. Ang mas nakakabahala pa, kahit gusto nila itong tulungan, alam nilang masyado na itong imposible. Yung mga biktima kasing naroon, may mga nakabaong tanikala sa kanilang mga gulugod. Kusa nila itong inaalis pero habang ginagawa nila ito, mas lalo lang itong bumabaon. Nagkaroon na rin sila ng mga malalalim na sugat na halos pagpistahan na ng libu-libong uod. Sa pagdating naman nila sa unahang bahagi ng pugad, dito nila nakita ang 2 bahay na nakatirik. Unang tingin pa lang, alam nilang matagal na itong inabandona ng orihinal na pamilyang nagmamay-ari sa lupa. Maya-maya pa, bago pa man nila marating ang bukana ng bahay, sinalubong na sila ng isang lalaking nasa edad 40 anyos, kasama ng mga mandirigma nito. Sa 20 nilalang na nagpakita, tanging ito lamang ang nasa estado ng pagiging isang ordinaryong tao. May maamo rin itong muka, kaya sa unang tingin hindi mo akalaing ito pala ang namumuno sa lahi ng mga aswang. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong binati. Patawa-tawa pa ang nilalang, na animoy wala man lang itong nararamdamang pangamba. Di nagtagal, nang magpang-abot na ang kanilang paningin, narinig naman nila itong magsalita sa kanila. Bigatin pala ang aming bisita ngayon. Hindi ko inaasahang mga enkantadores ang aming makakalaban. Bakit tayo umabot sa ganito? Ngayong minsan tayong malapit na magkaibigan. Napag-isip-isip mo na ba ang rason mo, Juanito? Tumigil ka. Walang namagitan sa atin. At kailanman hindi yan mangyayari. Ang ugnayan nating dalawa ay para sa kapayapaan ng mga tao sa bayan. Ngunit kayo na rin mismong sumalungat nito. Para lang kayo naghukay ng sarili niyong mga libingan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman itong lumakad papalapit. Akala niya magpapalit na ito ng anyo, pero pagharap nilang dalawa, laking gulat na lamang niya nang kumuha ito ng itim na bakal na biglang umahon sa lupang malapit dito. Nang masipat ito ni Juanito, di niya maiwasang magtaka, gawa ng ang aral na yon, eksklusibo lamang para sa kanilang pamilya. Pagsilay naman ng nilalang sa kanyang mukha na punong-puno ng pagkagulat, muli itong nagsalita. Pero sa pagkakataong yun, seryosong-seryoso na ito.
Matagal ko nang hinahangad ang kapangyarihan ninyo. Hindi mo man lang ba napansin kung bakit umabot sa ganito katagalang katahimikan sa ating mga panig? Yun ay dahil hindi namin maisakatuparan ang aming binabalak. Pero ngayong nagtaglay ako ng abilidad ng balbal, nailapat ko ang kakayahan ng mga ninuno mo sa aking katawan. Ngayon, Juanito, ipapalasap ko sa iyo ang pait ng kamatayan na dulot ng sarili ninyong aral. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, bigla nitong sinimula ng mga engkantasyon. Sa isang iglap, dito nila nakita ang dami ng sibat na bumaba mula sa langit. Napakabilis ng pagbulusok nito, kaya ilang segundo lang noon ang pagitan bago tuluyang nakalikha ng kalasag ang kanyang mga kasama. Si Juanito naman, gumamit ng mga elemento para iligtas ang kanyang sarili. Matapos ang unang pag-atake ng nilalang, agad namang sumugod ang mga kasamahan nito. Dahil dito mabilis na binalot ng kaguluhan ng paligid hanggang sa hindi na mawari ng dalawang albularyo kung ano na ang nangyayari. Ayon sa mga ito na, kahit napakalakas ng pangkat na dala ni Juanito, hirap na hirap itong manalo laban sa mga aswang. Bukod kasi sa karamihan sa kanilang abilidad hawak ng pinuno, ang mga mandirigma din ito ay pawang malalakas pagdating sa pisikal na kumbate. Hindi nila ito basta-bastang madikitan nang hindi nawawasak ang kanilang mga kabal. Kalahating oras pa ang lumipas, 4 sa kanyang mga kasama ang nagtamo ng matinding pinsala. Kung hindi dahil sa kanilang manggagamot, marahil ay napaslang na ito ng kanilang kalaban. Si Juanito naman noon, patuloy pa rin nakikipagduelo sa pinuno ng mga aswang. Habang tumatagal, dito na niya unti-unting napapansin ang pagkasaid ng kanyang limitasyon. Inaasahan naman niya ang bagay na yan, lalo pat mga ipinagbabawal na usal ang kanyang mga ginagamit. Gayunpaman sa kabila nito, matagumpay niyang naitanim ang kanyang bitag. Hindi ito napansin ng nilalang, kaya nung maramdaman niyang nanghihina na ito, dito na siya nagdesisyong gamitin ang kanyang alas. 3 buhay na salita lamang ang kinakailangan niyang sambitin para gumana ang mga pamakong na ilibing niya sa loob ng katawan nito. Nang maramdaman naman ito ng nilalang, sinubukan naman itong tumakbo at lumipad papalayo, subalit bago pa man ito makatakas, nilamon na ito ng kanyang aral. Sa isang iglap, bigla itong nakapasok sa pulang lagusan na direktang magdadala rito patungo sa kailaliman ng impyerno. Sa pagkawala ng nilalang, madali na lang nilang natalo ang iba pa nitong mga kasama. Kalaunan ng malipol na nila ang grupo, nagdulot naman ito ng matinding pagkamangha sa panig ng mga albularyo. Hindi man nila masyadong nasaksihan ng mga pangyayari, isa lang ang naunawaan nila at yun ay walang iba kundi ang nagtagumpay sila. Magmula ng malipol nila Juanito ang lahi ng mga aswang, ni minsan hindi na nila ito narinig pa. Pero ayon sa kanya, na kahit malinis na ang kanilang lugar, may mga kalahi pa rin itong naninirahan sa mga karatig isla. Gayunpaman hindi niya na ito gaanong inisip dahil naniniwala siya na meron ding magtatanggol sa lugar na yon, nakahanay ng kanilang lahi na tinatawag ng mga engkantadores na nagtataglay ng mga diyalektong mas makapangyarihan sa salitang Latin.